Maram ka ba nun yung aging pahit sa chinchanso? 100 years in the service dan chinchanso. Okay, sandali ha, yuyungin natin sila eh. Yuyungin natin yung kanilang mga pagmumuka. Baka may gusto kayong i-shoutout. O sige, pwede na kayo mag-shoutout. Yung inyong mga ex, yung mga iniwanan ninyo. Mga iski chairman pala to eh. Sige, paano ka nanalo nung eleksyon? Yung first objective po namin, sir, is to celebrate the achievers of Lawang Northern Samars. Parang it is our gift para sa kanila po. Ayan, welcome back mga guys. So nandito po tayo ngayon sa aming school, sa Magsaysay Elementary School, bayan ng Lawang Northern Samar. Ito po ang inyong nag-iisang maestro Waray Isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghahatid sa inyo ng mga good vibes, magagandang kwentuhan at halakhakan. Guys, for today's video, nandito po tayo ngayon sa aming school kahit Sabado po at ayan o, karga-karga po yung aking bibig-kong dahil actually papunta kami ng dagat dahil birthday po ng aking tita. Pero pumunta muna kami dito sa school dahil may good news po kami. Ayan, yung aming mga mag-aral po dito sa aming school ay nabigyan po ng pagkakataon. Malibre po sila ng photoshoot, pictorial para sa kanilang graduation. At ito po ay kabilang sa programa po ng Ski Federation dito po sa aming bayan. Ma'am, ano itong anyari yung program? Project Kodak. Ayan, Project Kodak ng Ski Federations dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. Ayan guys, ito po yung buong team sa panguna po mismo ng kanilang Ski Federation President. Hello. Hello ma'am. Anong pangalan ma'am? Again? Alicia Rose Asibuchitepario po. Ayan, mega love shoutout po. Napakaganda po ng inyong programang ganito dahil alam niyo naman po na wala pong zero contribution po yung mga graduation sa ngayon. So, napakalaking bagay po na ganito, nagkaroon kayo ng mga programa para sa free pictorial para sa mga candidates for graduation. Bakit kayo nag-come up ng ganitong programa? Yung first objective po namin, sir, is to celebrate the achievers of Lawang Northern Samar since graduating students, di ba po? Oo. Parang it is part of the achievement of our municipality na for 6 years na pag-iliskwela nila, parang it is our gift para sa kanila po. Ayun. And then also, another objective is we all know na diri po tanan is kaya maka-afford sa can't afford para sa pictorial. Po, kasi lalo na po yan na medyo mahal na po ang rate. So, as much as possible po, parang nagganto po kami sa mga barangays, especially sa mga medyo hagrayo po sa poblasyon, para po makabuli po kami sa kanila. Mga ilang schools yung ninyo? Cover ninyo, yung nabigyan ninyo ng libreng serbisyo? Last weekend, we went to Barangay Sangkol, Suba, and Nawaan. Tapos, ginaman po na day, nato po kami sa Agwadahan, tapos Aroganga, tapos dito po sa... yung target ninyo, mga ilang schools? Pera ba? Nadugdan po kasi, ang iba po na mga... May humahabol. Ayan. At least, napakalaking bagay nito para sa mga mag-aaral, pati na rin sa mga magulang, dahil talagang, mahirap po yung buhay. Actually, mismo ako na-experience ko, mag-graduate ako sa college kahit pambayad sa pictorial. Di ba, napakahirap. Ayan. So, napakalaking bagay. At ito yung buong team. Mga, binabaydan ni Neo? Sarah? Mga officers po. Okay. Federation officers. Wow. So, mga ski chairman takam? Po, mga ski chairman. Okay, mabay, say. MH, Dilawani. Sige, sandali yuyungin natin sila eh. Yuyungin natin yung kanilang mga pagmumuka. Baka may gusto kayong i-shoutout. O sige, pwede na kayo mag-shoutout. Yung inyong mga ex, yung mga iniwanan ninyo. Mga ski chairman pala to eh. Sige, paano ka nanalo nung eleksyon? Proud na proud si Julito. At swerte ang mga bata na ito. Dati wala yung ilong, ngayon meron na. Hakubi, dati wala kang ilong, ngayon binutasan na. May kadis na yung mo. Hala, grabe.
Ayan, sa ngalan ng Magsaysay Elementary School, nagpapasalamat po kami na napabilang yung aming school sa recipient ng inyong programang ganito. At naway, hindi lang ito yung huling pagkakataon. Ayan, thank you so much. Grabe, mga professional kayo na mga photographer. May background lang. Hoy, smile ka ng malaki kasi ikaw yung number 1 candidate. Hindi siya nag-distract. As in, hands-on talaga kayo. Tayo din yung nag-ano. Akala ko nga mag-hire kayo ng makeup artist. May naglalat mo kasi ng mga mo. Ano. Kumbaga yung fans ninyo, pang ano, travel expenses nyo lang. At least, ano, hands-on kayo. Mas problema kasi pag ano, kung mag-hire pa kayo. Mahal. Kasi kay siya, prefer headband. Nining, ay pag nanamaan, wag mong nanamin yung lipstick, ha? Grabe, sarangatanan, mara mag-makeup. Yes, sir. Hoy, pinanamukan gadla kam nera pag makeup. Gininara. Maram ka ba nuno yung gimpahit sa chinchanso? 100 years in the service dan chinchanso. Din ka masan latibar pag makeup. Ay nuno, ginhinudhurang ka gadla niya. Sige, 1, 2. Smile. Oy, okay na. Hakobi, kahit hindi ka na mag-attend ng graduation. Napicturean ka naman, di. Puro kami ski-chairman. Din ka na ski-chairman, sir? SMH. Ay, maod do. Ikaw to, sa ito nga muhugon pa. Napakato kami sa inyo. Mabay sa konta kung mayan ta ka representative. Pwede ini siya sa graduation na, no? Pinaka-souvenir na nera. Oo, sa graduation ibibigay sa kanila bilang ano souvenir ano na nila. If mapa-print po kami dayon tapos maka-edit. Yatag po namin. Possible makahabol kam san graduation di 30. Okay. Anong editor ato pa ng picture? Anyo team mao ta nag-edit? Yes po. Grabe kam talaga. Pwede na kayo magtayo ng sindikato. LOL! Kabataan, naghuhusay ano, nagagwapuin. Ginayusan, mga muhugon man na sa unang adlaw. Ayan mga guys, ang ngalan po ng Magsaysay Elementary School, lubos po ang aming pasasalamat sa lahat po ng bumubuo ng Ski Federation. Ayan, sa panguna po ng kanilang Ski Federation President. Sa pagkakaroon po nila ng ganitong programa, ang Kudak Program o libreng pictorial para sa mga graduating ng Magsaysay Elementary School at ng buong bayan ng Lawang Northern Samar. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo sa inyong napakagandang hangarin para po sa bayan ng Lawang Northern Samar. Mega love shoutout po at syempre mega love shoutout din po sa ating mga mag-aaral na ayan mga guys, ang ganda po ng kanilang mga ngiti at naway pagpalain kayo ng pong may kapalalo kayo magsumikap sa inyong pag-aaral upang kayo magtagumpay sa buhay. Ayan ang pagbati ng inyong nag-iisang Maestro Waray hanggang sa muli. Yes, is yo. Break it down yo. Yes, mabuhay po tayong lahat.